What's up mga kasis bro? It's me, Cheska. For today's video, ang gagawin natin is DIY crepe paper hair color. So, dahil gusto ko ng gray, meron ako napanood na kulay blue yung ginamit niya. Tapos, after niyang banlawan, naging gray. So, ngayon, tatry ko siya. At ngayon, nagpapakulo na ako ng mainit na tubig kung naririnig niyo para sa crepe paper. So, ang kailangan lang gawin is magpakulo ng tubig ng maligamgam lang. Tapos, lalagyan nyo ng asin and then ilulublog dun yung crepe paper. So, mga kasis bro, ngayon, natay ko na yung kalan. Tinurn off ko na. Tapos, nilagay ko na to. Pumuli kagad siya. Look. Tapos, nilagyan ko na din siya ng asin. So, hindi ko alam kung hindi ko alam kung ano magiging result. But, sana magustuhan ko. Sana maging okay. So, mga kasis bro, mabilis ang vlog lang to, kaya huwag nyo pansin yung nasa likod ko. So, ngayon, is tapos na. Tatanggal ko na yung crepe paper sa pinakapapel. Ang gagawin ko na ngayon is ilalagay ko na sa buhok ko. At ngayon, kinakabahan ako kasi kung ano magiging resulta, hindi natin alam kung magugustuhan ko. So, kailangan ko magpalit ng t-shirt. Wait. Hindi kong gagayahin kung ayaw nyo masira yung buhok nyo. Kasi ako, sira na buhok ko. So, oh my gosh. Kinakabahan ako. Paano ba? Wait. Okay. Okay. Ano? Ano ba? Magiging blue na buhok ko. Oh no! Parang hindi ko nagugustuhan yung nangyayari. Dat kasi yung blonde lang eh. Dat yung blonde lang. Hindi yan na-effective sa black. Ginagawa mo! Wala, may effective. Hala, pati yung noo ko, hindi pwede. Hindi pwede, gagawa ko ng TikTok videos. Kailangan mo na blue. Hala ko. Akala ko naman hindi tatalag. But let's see. Sasabihin ng papa ko, ano ba yung alo, girl? Sabihin ng papa ko, ano ba yung ginagawa mo sa buhay mo? Ganyan na yung nangyari. After. Pero, hindi ko pa nababanlawan. So, let's see kung ano pero ganito. Oh my gosh! So, ngayon, liligpitin ko lang yung mga nagawa kong kalat dito. And, baka mga 40 minutes or 30 minutes, babanlawan ko na siya. So, mga kasis bro, ito na yung naging result ng buhok ko. Kung ano-ano na lang yung pinapakita ko sa inyo sa buhok ko. Sorry kung naka-makeup ako kasi nag-TikTok ako kanina. So, aking transformation look. So, kung gusto nyo, ilalagay ko dyan. Yan. It's the new style with the fresh type of flow. Miss Icicle, ride the bicycle.
the B, it's M to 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 the B, man. Actually, isang kulay lang yung ginamit ko at hindi ko in-expect na magiging ganito yung resulta. Ganda. Alam mo, nagpa-parlor eh. No? Crepe paper lang po yan. Papel, di hapon lang. What more pa kaya pag kinulot, diba? Yung iba sasabihin, ano ba yung mukha kang sisiw? Pero wala akong pakil. Ganda. So mga kasis bro, hanggang dito na lang tong vlog na to and huwag niyong kakalimutan mag-like, share, and comment and subscribe to my YouTube channel. At lagi kong sinasabi na don't be afraid, just trust in the Lord. See you on my next video. Bye! At shoutout nga pala kay Sherwin Kasoy, Janine Kasoy, Shara Joy de Guzman. Ito yung YouTube channel natin, Shara. Please subscribe. So yun lang. Bye! Never gonna show.